Imagen and welcome to my YouTube channel. So for today's vlog, tumakas lang ako sa aking nanay. Pupunta kami sa Ilocos, sa Vigan City. Update. So ayun, stopover kami ngayon sa Pangasinan and may mga pasalubong. One eternity later. Hi guys! So ayun, nagising ako, nanaginip ako. Nandito na ako sa Vigan City! Kamusta tulog mo? So, na. Sakit ng katawan ko. Pag-unat ko. It was at this moment that he knew. He fucked up. Wala mo sa tulog. Nagutom ako, gusto ko ng puki-puki. Pa rin kami sa may hidden garden at nag-breakfast lang kami. A few moments later. This update. So ngayon, nandito na kami sa Baluarte Zoo. Vigan pala. Isa din ako mga kaibigan. Sup mga kaniga-niga-niga. Ay, ako ba? Brokotog! It was at this moment. Iba pala yan. Kailangan brokotog. Ay, wala kaming food. Sorry. Feeling ko... Masakit ba yan? Gago. Patry nga! Guys, picture. So bakit ganyan yung position nila? Alam na. So, ang vlog na to talaga is tutor ko lang kayo sa aking travel.
daliri mo, kapit mo sa gilid. Yan. Pag maramdam mo, wala nang dulas sa clay, sausaw-yaw. Sausaw yung kamay. Sausaw yung kamay sa tubig. Sutubusin ko yan. Dito na ako, bago hindi ko pa narin. May tubo pati yun. Sausaw yung kamay! One eternity later. So, we are here at CALLE CRISOLOGO. Itutur kami ni Kuya. Di ba Kuya? Turn kami. Ayan guys. Ay! Ay! Kuya! Ay! Sorry. May energy na naman ako. Ay! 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 Let's go! Let's go! Bali dito naman po binitay po si Gabriela Silang. Tatawag para mag-juice yung pag inakit kasi yan na makikita sa taas yung buong tanawin ng Ilocos. Yung buong paligid ng dagat. Pag gusto nyo na-try, pwede. Yung sarili nila ng municipal po. Ito kasi hindi na ito part ng Vigan Day Tour. Ah, yung bantay. Sa may Bantay Bell Tower. Ito yung church muna. Layo na. Grabe guys. Ang ganda dito. Nakaka-relax. Kahit pagod ka na. Pero di ko kaya bumitaw. Ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Ba't parang wala na kayo energy dyan? Energy, oh. Parang energy. Nakakaubos. Kasi guys, alam nyo, gabi pa kami nagkita-kita, 9:30 p.m. So, nakarating kami dito, 6:30 a.m. So, ito pa, Bantay Watchtower. 1591 siya. Diba sabi nila, pag pupunta kayo ng mga churches, pwede kayo mag-wish. So yun, marami na akong na-wish. Mga 3 simbahan na yung nadaanan namin. O nga pala, may bago akong friend dito. Hi. Hi. Ang pangalan mo uli? Yes. Si Je pala, from Caloocan. Punta na kaming CALLE CRISOLOGO para mag-lunch. Lilibutin na namin yung CALLE CRISOLOGO.
Papakita ko sa inyo yung wait, bagnet na binili namin. 450 per kilo and yung longganisa 150. Isang kilo ba yun? Big na yun, pero hindi ko alam kung isang kilo o hindi. Pero may free taste naman. Ang sarap nung bagnet, sobra. Parang ayoko naman doon. Parang kunwari, free taste na ng free taste lagi. So, maghanap kami ng special empanada kasi gusto ko talaga siyang tikman. Add ko na lang ulit. Flavor niya is dragon fruit, cheese, and mango. Sarap yan, kuya. Sa CALLE CRISOLOGO kasi pupunta na kami sa La Union Grape Farm. Pero masaya naman, nag-enjoy kami dito. So guys, makikita nyo naman kung paano kami nag-enjoy sa mga photos and videos. Travel vlog na to. So guys, may kaliwa kanan, baka masagasaan tayo. Ito, ang ganda talaga dito. This place, pwede siyang balik-balikan, hindi siya nakakasawa. Ang pinaka-favorite ko sa lugar na to is yung Bagnet. Graduate pa ako! Graduate ako. So, yun. Sabi nila, pag dadaan ka daw ng bridge, kailangan mo mag-pray kasi maraming hindi nakikita. Mas lalo na kapag madaling araw or gabi, madilim pa. So, yun lang guys. Yun lang yung nalalaman ko. Pahinga lang saglit, nagpapahangin lang dito sa QUIRINO Bridge. Ang saya-saya guys, sobrang saya. Santa Local Sewers. Ang ganda kasi guys, nakita ko sa inyo. Ito charo. Feeling. Ayan guys. Oh, ang ganda sobra. Sobrang nakaka-relax yung tunog ng alon. Hey guys, update. So ayan, dito kami sa Grape Picking Adventure. May free taste ng wine. Hindi siya lasang, hindi siya masyado lasang wine. Kaya nga, diba? Grapes lang. Sarap. Sarap guys. 100 yung malaki, 150 yung maliit lang. Parang bunso na MD. Tricycle. And also pinakita ko yung wine. May suka pa dito guys. Sa video. And nakita ko yung price.
Baka dito ko na i-end yung video kasi sobrang dilim na, hindi na kami masyado makita, lalo na ako kasi Neggy. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And kung may suggestion kayo, ang hirap kasi guys, sorry. Kung may suggestion kayo, comment down below. Don't forget to like my video guys. Thank you guys!